Anong English ng damit? Supan. Tingin dito ah. Anong English ng shirt pan? Damit. Ang galing ah. Anong English ng tsinelas? Sapatos. Ang galing ah. Anong English ng sapatos? Na sililas. Galing ah. Ay naman uli sa atin no, danugo ka. Anong English ng ilong? Dugong. Anong English ng kambing? Papaitan. Anong English ng tenga? Tai. Tae. English ng talong. Papaya. Anong English ng face mask? COVID-19. Ang galing ah. Galing ah. Anong English ng ibon? Kalapati. Ang galing ah. Anong English ng baka? Bula-bula. Bula-bula. Anong English ng mata? Tignan. Anong English ng ngipin? Bulol. Ulol. Anong English ng daanan? Motor. Anong English ng kahoy? Tako. Anong English ng motor? Kutsi. Anong English ng kotse? Bako. Anong English ng dahon? Dahon. Ano? Anong English ng dahon? Puno. Anong English ng mangga? Buka. Anong English ng ulo? Bungo. Anong English na ng kamay? Putol. Anong English ng brief? Kante.